Good morning mga dragon, mga besh, mga bayi. Kumusta kayo? Maaga pa dito sa Saudi Arabia. Kikita nyo yung oras namin. O, anong oras pa lang? Alas 4 Gs ng umaga. Tingnan mo, bagong gising. Oh. Ano? Maaga nagising si Buddy at luluto daw ng pansit. Sabi niya kahapon, papansit siya at yung anak niya ay graduate sa K-12. Online, may graduation, online graduation. Kahit hindi pumasok pero tinawag yung mga pangalan sa online. Natuwa siya at graduate na daw at may award pa kay Eugene Marqueta. Eugene, shout out. Tuwang-tuwa si papa mo. Papansin, iba-vlog ko, hindi niya alam. Tingnan natin. Puntahan natin sa kusina. Sa mo bay, ang tirada diha. Ito, ang kanyang papansitin. Ayun o. Agang-aga eh. Ayun o. Ito po ang kanyang lulutuin. Ayan. Shout out kay Eugene. Tuwang-tuwa si Papa. Magpapansit daw siya. So, may special award pa. Ayun, ang repolyo. Wow! Ayan. Nabisa na. Ayan o. Yung manok. Yung sabaw na, yung pangsabaw. Yan, nakasalam na ang karos. Ano sunod yan, bay? What? Ito? Beans. Beans saka ano sama na? Tira? Yung po nyo. Yok. Ako ito eh. Tanggalin mo. Gulay pa lang, puno na. Ayan. Umapaw na ang gulay. Gulay pa lang, ulam na. Saan pa ilalagay dyan yung pancit, bay? Mamaya? Wala na yan mamaya. Sige, salang na. Ubus na. Nakasalang na ang pancit bihon. Birthday pala. Kala ko graduation. Hi. Nagbablog kami. Akala sabi niya birthday daw ay graduation daw ni Eugene eh. Magpapansit siya, birthday pala. Halo, pansit, bihon, saka kanton. Ayan na po ang gulay. Na-set aside kasi aapaw sa kawali, maliit. Mamaya na lang ilalagay. Parang masabaw yata. Hindi, kulang nga yata. Ito ang pansit ni Buddy. Double celebration. Birthday. Isang vlog. Sahog pa. Dami sahog. Umapaw na. Iya. Kasya yan. Oo, i-upload na to, mamaya. O niya, upload na ni. Oh. Labo pa. Macho man, macho. Wow! Sabi niya magluto daw siya ng pansit kasi graduation mo, nag-graduate ka daw tapos first honor ka pa daw eh. Birthday pala niya, birthday. Double celebration to. Ayan oh. Oo, double. Birthday na. Graduate pa. Ayan. Sige. Kakasya ba? Ewan ko. Kasya yan. Pag hindi, iulam natin. Dami nga Sige. Hindi, ikaw. Nahirapan na. Happy birthday to you! Long life nga. Ito na po ang special pansit canton gisado. Pansit bihon gisado. Ayan, parang ang sarap. Yummy yummy ah. Pansit gulay. Ayan. Ayan mga uragon, mga beshi, mga bay. Ito ang aming special pansit ni birthday boy. Yan, birthday pala. Double celebration kasi kahapon yung anak niya graduate din. K-12. Ayan, sabi niya magpapansit daw siya kasi graduate yung anak niya. Yun pala, birthday din niya ngayon. Nadala ko ah. Ayan. Sige, kakain muna kami. Ayan, magbabaon din kami. Tanghalian na yan. Wala kaming rice. Ito lang, almusal ngayon, mamaya sa trabaho.
ano na, gawin naming tanghalian. Ang dami eh. Isang talyasi, puno. Talyasi. A few moments later. Ayan, kain muna kami. Kain tayo. Mga Uragon, mga beshi. Kain kami kasi ito na yung pang-long life na ano, handa. Ni Buddy. Happy birthday kay Buddy. Long life. Masarap, masarap. Maglalasyon kami. Pa-plastic namin dahil namin doon sa trabaho. Balot-balot. Paano? Tapusin na namin itong pagkain namin at pasok kami. Pasok kami, 5:35 na. So maraming salamat. Enjoy kami sa birthday ni Buddy. Na-prank ako doon. Bagay, double celebration. Graduate ng anak niya. Tapos birthday niya ngayon. Happy birthday. Mamayang hapon mag-video okay kami. Ayun. Mag-video okay daw mamaya. Oo, pang-vlog naman. Ayun. Pang CPR yun ha. Oo. Okay. Pang-viral yun. Bye-bye. Bye-bye. Maraming salamat. Yan. Pasok na naman, pusa. Pasok na kami. Ayun na nga. Pasok na naman si Uragon Nonoy. Pasok sa trabaho. Pagkatapos kumain ng almusal, pansit, may birthday boy. Si Mr. Oiram. Ayun, papasok na. Nandun na siya, nauna na. Hintay doon sa sasakyan. Painitin niya si Puti. Si Magdamag na natulog si Puti. Magpapainit muna. Punta ni Ronnie. Yan, pasok na kami. Nandito na sa sasakyan. At katatapos lang mag-almusal. Ayan, nandito na sa company. Mag-iin na lang. Pasok, pasok. Checking. Ayo. Nice. May body temperature checking pa. Ayun, nandito na si Uragon sa opisina. Ito yung opisina namin. Maliit lang kasi solo. Minsan dalawa kami. Ngayon solo ko. Andun yung isa sa kabilang planta. Kasi yung isa naka-sick leave, yun. Kaya solo ko ngayon. Sa akin lahat, kaya busy dito ngayon sa trabaho. Di na nakakapag YouTube, di na nakakapang-isda, di na nakapag-LS. Trabaho lang ng trabaho, kaya busy. Kaya ito na naman ang aking huling i-upload. Abangan nyo mga Uragon, mga beshi, mga bay. Panoorin nyo, support. So ito na lang, hanggang dito na lang. At mag-uumpisa na naman. Mamaya 15 minutes, umpisa na naman ang work. So hanggang dito na lang. Ito ang aking ganap ngayon sa kaarawan ng kasama ko sa bahay, si Mr. Oiram. Subscribe nyo ang kanyang channel, Mr. Oiram. Yan, birthday niya. Happy birthday sa'yo, Brady. More blessings, good health. At sa kanyang anak si Eugene bro, shout out. At sa kanyang, siyempre, sa kanyang misis, sa kanyang anak na dalaga. Nakita ko kanina, maganda. Shout out sa inyo dyan. Keep safe. Maraming salamat and bye bye.